Hello guys, what's up? So ayan, it's been a while. So ayan, ito ulit tayo ngayon, no? So meron lang tayong short lang, may ma-share lang ng konti. Ayan, sa mga nag-AutoCAD dyan. AutoCAD din sa mga nagsisurvey, ayan, baka makatulong to sa inyo. So AutoCAD din, gagamit tayo ng Lisp. Ayan. So kung gusto niyo ng Lisp, kung wala pa kayo ng ganung Lisp, so comment down below, pwede namang mag-drop kayo ng email, ganun. So, huwag na nating patagalin guys. So, eto na. Syempre, kailangan nyo ng AutoCAD muna. Then, eto na siya. Binuksan ko na, no? AutoCAD 2020 naman yung akin. So, kahit any version of AutoCAD is, will do. And, kunyari, may rectangle kayo. Kung, kunyari, lote, ganun. So, yan. So, yan. Then, gusto nyong lagyan ng coordinates, guys. So, X and Y coordinate. Familiar naman kayo siguro doon. Sa mga nakakaalam lang, guys, yan. Mabilisan lang to. So, sa mga nakakaalam lang ng etong gawain. So, ma-share lang natin at baka naghahanap kayo ng mga paraan at mabilis na way kung paano malagyan ng ng label ng eastings and northings coordinates, no? So, ito yung way, no? Pwede rin to, pwede nyo magamit kung nag-geo tagging kayo, geo reference, ayan, reports, ganun. So, here it is. So, first of all, nga pala, ito yung Lisp, no? So, en. Then, ang command nyo lang dyan is en. En for stands for easting and northing. So en, but bago nyo gamitin yun, no, yung command na en, ipapasok muna natin sa system ni AutoCAD yun. So using the command upload, appload. Yan. So as you can see, upload, and then syempre enter. So then, make sure you have this Lisp. Yan. Comment down below kung gusto nyo ng ganito. Pwede namang i-email. So, yan. Click, then load. Yan. Load, successfully loaded. So, close na. And, you can use the en command. En. Yan. So, en, then n, then enter. En. Guys, okay. Echo November, en, then enter. Then kung gusto nyong lagyan ng label to, easting, northing, itong mga kanto, corners, yan. Click nyo lang yan, then kahit saan nyo, kung saan nyo gustong ilagay. Ayan, something like that. Yan. Voila, presto, no? Meron na agad. Eto, kung gusto nyo pag ganon. Ayan. Eto. Ayan. Diba? Huwag na nating ayusin. Ano lang to, demo lang sa mga naghahanap ng Lisp para sa coordinates. So, ayan na guys. Yan. Easting and northing. So, you have 2,892.644 easting and 1,743.085 northing. Yan. So yan, may mabilisan na kayong labeling, no, for whatever na anong gagawin niyo diyan, geo tagging, ganun, geo reference. So there you have it, the eastings and northings. Ayan na siya. So let us check this one by using the id command. ID, enter. Then click mo itong corner. So yan. Nakikita nyo to. 2892-1743. Yan. So yan. 2892. Ayan guys, oh.
2892644, 2892644, 1743085, 1743085, yan. So, eastings, FYI, easting is also the x-axis and then northing, y-axis, okay? So, kung may elevation naman kayo, ito yung z. Pero dito, easting and northing lang tayo. So, easting, again, yung x, easting yon, yung y, northing, no? So, ayun lang, basic lang guys, mabilisan lang. Sa mga naghahanap lang dyan ng Lisp para dito sa bagay na to. Ayun, ayun, thank you guys. And then, kayo nang bahala dyan. Save nyo na, ayan. Thank you, thank you.